Hi, this is your teacher Jody AA. Today we will have a review of Lesson 1 for English Grade 7 module. The first lesson is about word analogy. So I will review this for you and will explain some parts in Tagalog. So at this point, siguro ay nabasa nyo na ang module at nakapagsagot na kayo. Ngayon, focus muna tayo sa task 1. Maraming nagtatanong kung paano daw to sagutan. Sa word analogy, kasali na din doon ang ating ability to identify patterns. So, I'm sure nasagutan nyo na to. Tingnan natin kung tama ang inyong sagot. For figure number 1, we can see here a circle, and then tong column na to, we can read this as is 2. A circle is 2. Ang kasunod niya ay 4 circles na tabi-tabi. And then, ang next figure ay square. Okay? Then, for number 2, triangle na baliktad, ibinalik sa pagkakaayos. And, ang kasunod na figure ay baliktad na parang swelas ng sapatos. Ano kaya ang kasunod nito na pattern, na image or shape? So, let's look at the answers. For number 1, ang sagot ay 4 na squares. Diba? For number 2, ang binaliktad na swelas, ang kasunod niyang pattern ay syempre yung ibinalik sa dating ayos. Sa number 3, ang kasunod niyang pattern ay square box na lang. At ganun din sa number 4. Nakikita natin doon may diamond shape na may shaded and then unshaded. And then itong shape na to, ang sinundan niya ay yung shaded. Syempre, ang kasunod dapat ay walang shade. Then sa number 5, makikita natin doon yung arrow na nakatayo, di ba? Tapos ang next direction niya clockwise, nakaturo sa kanan. So yung sumunod, dapat sa pattern ay nakaturo naman sa kaliwa or counterclockwise ang tawag doon. So yun ang pagsunod sa pag-identify sa pattern. Next. This is our learning task 2 for word analogy. So, for this part, I will read this for you. And let's try to analyze what should be the next word, or what word is related to the word on the left side. At bakit yon ang sagot? Number 1, teacher is to school, while priest is to, ang sagot dito ay course, church, ang sabi nyo, di ba? Why? Because, according to our lesson, another way to identify, or one way to identify word analogy is by its function. Ang function ng teacher ay sa school, so ang function ng priest ay sa simbahan. Ang priest ay ang mga pare. Okay? Ito naman. Father is to son, while mother is to. So, father is to son. Anong klaseng word analogy to? It talks about, okay, relationship. So, what would be the analogy if the word is mother? Okay, you're right. It should be daughter. Next, number 3, Laguna is to Santa Cruz. Quezon is to
Ano ba ang kaugnayan ng Laguna at Santa Cruz? Ang Laguna at ang Santa Cruz ay nasa isang province. Ang Santa Cruz ay nasa Laguna. So, ang Quezon ay isa ring probinsya. Anong lugar dito ang nasa Quezon? Ano nga ba ang relasyon o relationship ng Laguna at Santa Cruz? Ang Santa Cruz ang capital city or kabisera ng Laguna. So, kaya ang hanapin din natin sa Quezon ay ang kanyang kabisera. At ang kabisera ng Quezon ay, okay, you're correct, Lucena. Okay. Next, number 4. Tandang Sora is to heroine. As to Jose P. Rizal is to, so si Tandang Sora, kung nag-aalok ng history, ay isang bayani, babaeng bayani. Si Dr. Jose Rizal ay isang lalaking bayani. Kaya tama kung ang sagot nyo ay hero. Batangas Port is to seaport. Naiya is to, so ano nga ba ang relasyon ng Batangas Port at seaport? So sinasabi dito na ang Batangas Port ay isang seaport o daungan ng mga sasakyan. Ang Naiya naman, ano nga bang kahulugan ng acronym na Naiya? Ito ay, okay, correct, Ninoy Aquino International Airport. Very good. So, ang sagot ay airport. Okay, number 5. Mango is to bagoong. Bagoong. Masarap daw nakasama ng mangga ay bagoong. Ang masarap naman nakasama ng champurado ay ano? Ang sabi nila ay dilis. So, you're correct, dilis. And next, Batangas is to province. Batangas province is to Taal Lake. Meron daw Taal Lake sa Batangas province. So, ang Taal Lake ay matatagpuan sa Batangas province. Ano naman ang matatagpuan sa Laguna? Okay, so you're correct. Laguna de Bay. So, yan ang pag-analyze ng word analogy. So, makakatulong din kung napanood na ninyo yung video lessons natin. Okay, next. Ito ang sasagutan natin na ipapasa. So, syempre, hindi na natin ibibigay ang sagot dito. I will just read this for you as a reading guide. Bird is to blank. Fish is to swim. Obvious naman, ang ginagawa ng fish ay nagsuswim. Ano kaya ginagawa ng bird? Ant is to 6 legs. Meron daw 6 legs ang ant o ang langgam. Blank has 8 legs. Ano kaya yung may 8 legs na yan? So, walang choices, di ba? Zebra is to mammals. Snake is to, so kung hindi kayo uma-absent sa science subject, alam niyo ang tawag sa snake. Kasi ang zebra ay mammals, considered to be mammals. Bakit? That's your assignment. Number 4. Milk cereal. Ang milk daw, ang kapartner niya ay cereal. Ito yung Kellogg cereal, milk and cereal. Ang tinapay naman, kaya ano kaya ang kapartner? Bread. Number 5, water is to liquid. Ang water daw ay liquid. Yan ang kanyang category, liquid. Ano naman ang rock? What kind of matter is a rock? Permit is to allow. Permit, payagan. Allow, payagan din. Ito yung tinatawag na synonym sa word analogy type. Prohibit, ibig sabihin ay bawalan. Ano kaya ang katumbas na salita ng prohibit in English? Next, astronomer is to telescope. It means astronomer uses a telescope.
Blank uses stethoscope. Sino naman kaya ang gumagamit ng stethoscope? That's for you to discover. Blank is to time. Thermometer is to temperature. So, kung dito ang unang blank, so dito ka hahanap ng analogy na i-compare mo dito. Ang thermometer, alam naman natin ay kumukuha ng temperature na usong-uso ngayon. Di ba? So, ano naman kaya ang bagay na saan malalaman mo ang time? Oo, alam niyo na yung sagot, di ba? Team is to blank. May team ng Hinebra, may team ng kung ano-ano pa. Crowd is to fan. Crowd, mga tao. Fan. Yan yung fans ng mga team na to. Okay? Next, then, Philippines is to Asia. Ang Philippines daw ay matatagpuan sa Asia. Blank is to Europe. Ano naman ang matatagpuan sa Europa? Next, wheel is to bike. May gulong daw ang bisikleta. Anchor. Ang anchor naman ay saan ba ito makikita? Blank is to tiny. Gigantic is to huge. Gigantic and huge has the same meaning. It means napakalaking bagay. Isang bagay na talagang malaki. Giant. So, ano kaya ang katumbas na salita din sa tiny? Okay, this is what we call, again, synonym. Red is to blank. Violet is to grapes. So, alam niyo naman that the grapes has violet color. And blank is to lazy. Careful is to reckless. So, alamin nyo, isipin kung anong klaseng word analogy ang ginamit dito. Sa careful is to reckless. As well as for number 15, violate is to imprisonment. Blank is to reward. Pray is to be blessed. Faith is to be, ano kaya yun? Faith, pananampalataya. Kung ikaw ay nanalangin, ikaw ay magiging blessed. Number 17, blank is to joy. Courage is to bravery. Okay? Is it synonym or antonym? So you have to think. Number 18, wisdom is to ignorance. Ang kaalaman, wisdom, kaalaman, pagkatuto, karunungan, ignorance, kawalan ng alam. Ito naman, may sagot pala dito. Optimism is pessimism. So, bonus yung number 18. Rain is to flood. Pag umulan daw ay babaha. Ano naman mangyari kung may war? Parang ganun yan. Anong klaseng word analogy yan? Manila is to blank. Ang katapat niya, na analogy is Beijing. Beijing is to China. So, ano ba ng China ang Beijing? Ang clue, ang Beijing ay matatagpuan sa China. So, that's it, class, for word analogy interpretation. So, just don't forget to subscribe on our channel for upcoming review lessons. Dahil alam naman natin na hindi ganun kadali ang sitwasyon ngayon. So, let's utilize all that we can to help each other. See you on the next lesson and thank you for watching.